Ang salo-salo ay isang tradisyon kung saan sabay-sabay na kumakain ang lahat. Pinapasalamatan ang biyayang nasa hapag. Pantay-pantay at walang ingay na nilalasap ang grasyang nasa harapan. Bawat butil ay mahalaga, kaya maingat at halos walang tira o kalat sa lamesa. Iyon ang tradisyong kinasasabikan ni Rico. Nagniningning ang mga mata nito sa tuwa nang masilayan ang mga paborito niyang pagkain. Hinihimas-himas niya ang kanyang tiyan habang inaamoy ang mga iyon. Bagong luto pa kaya nanunuot sa kanyang pang-amoy ang nakakaakit na aroma ng mga lutong pagkain. Panay ang kanyang paglunok nang mamataan niya ang paborito niyang adobo. Isang putahing binuo ng pira-pirasong karne ng baboy na niluto sa pamamagitan ng toyo, suka at may sangkap ng bawang. Ang iba pang bersyon ng Pilipinong lutuing adobo ay may iba pang karagdagang sangkap tulad ng itlog ng pugo at maraming patatas. Lumingalinga pa siya sa paligid at natagpuan niya ang sinigang na bangus sa sampalok na mainam na kainin tuwing tag-ulan. Samantala sa kabilang dako naman ay matatagpuan ang pinakbet na binuo ng maraming uri ng gulay. Ito ay nagmula sa rehiyon ng Ilocos. Sa may bandang kanan ng lamesa naman ay napansin niya ang popular na tinolang manok. Naalala niya ang masayang sandali habang pinagluluto siya ng kanyang ina ng masarap at mainit na tinolang manok. Ang bawat paghigop ng sabaw nito ay nakakapagpagaan ng kanyang loob at naghahatid ng kakaibang haplos sa kanyang puso. Ngayon na nasa 21 taong gulang na siya, ay hindi pa rin niya nakakalimutan ang espesyal na tinolang manok ng kanyang ina. Maya-maya pa, nagsimula ang kanilang masayang salo-salo sa pangunguna ng isang panalangin na pinasimulan ng kanyang tiyahin. Pagkatapos, nag-abutan na sila ng kanin. Kakaiba ang mga lasa ng putahe sa kanyang harapan. Pagkaing hahanap-hanapin mo. Orihinal at tanging ang pamilya lamang niya ang nakakaalam ng mga sekretong sangkap ng mga pagkaing yun. Minsan na niya nga naitanong sa mga magulang noon ang bagay na ito pero giningitian lamang siya at laging sambit ay, "Sa takdang panahon anak, malalaman at matututunan mo rin kung papaano pasarapin ito." Nagising si Rico mula sa pagkakabaliktanaw nang mapansin na tila may mali. Kumuha siya ng pugo at inilagay niya sa hawak na kutsara. Medyo madulas kaya naisipan niyang kuhaan ito sa pamamagitan ng kamay. Biglang nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi iyon isang pugo, kung hindi mata ng isang tao. Halos mabitawan niya ang pagkakahawak sa kutsara sa sobrang panginginig ng kanyang mga kamay. Isa-isa niyang pinagmasdan ang mga kamag-anak, ang kanyang tiyahin, tiyuhin, mga pinsan, mga kapatid, ina, pero wala ni isa ang nakapansin sa nangyari sa kanya dahil abala ang lahat sa pagkain. Nanigurado muna siya kung hindi siya namamalik mata. Pinakatitigan niyang mabuti at doon na siya halos mawalan ng konsentrasyon. Napansin niya sa tinolang manok ang mistulang paa, ngunit hindi mula sa manok kundi mga daliri at kuko ng tao. Yun na yun ang kanyang nakikita. Habang napukaw ang kanyang paningin sa sariling tiyuhin na kumakain ng pansit, pero ang totoo ay kumakain ito ng buhok ng tao at mukhang malulusog ang bawat hibla ng mga buhok na yon. Sa kabilang dako naman ay ang kanyang pamangkin na kumakain ng coffee jelly. Napagmasdan niyang balat ng tao ang kinakain ng mga ito. Gusto na sana niyang sumigaw at tumakbo palayo pero alam naman niya sa kanyang sarili na hindi siya duwag.
at halos mapadikit na lamang ang kanyang likuran sa kanyang kinauupuan. Halos masuka-suka siyang nakatitig sa malagkit na sos ng espageti. Hindi iyon ketchup o tomato sauce, at ang hinala niya ay malapot na dugo ng tao ang ginamit na pampapula ng espageti na yun. Umalingasaw pa ang masansang na amoy ng dugo kahit pa nababalot ng malamig na temperatura sa paligid dulot ng aircon. Hilong-hilo si Rico sa kanyang mga nasaksihan at hindi niya inaasahan na may mga dumadagundong na malalakas na kaba sa kanyang dibdib. Napagtanto niyang hindi guni-guni ang lahat. Mga kanibal o nangangain ng tao ang kanyang buong pamilya. Pero hindi. Naisipan niyang nabibilang sa aswang ang mga ito. Nang matitigan niyang mabuti sa mga ang pinsan niyang si Eleazar, nanlilisik ang mga mata nito at animoy isang halimaw na tinubuan ng mga pangil. Ang kanyang bibig, takam na nakasubo ng laman loob ng tao. Inisip ni Rico ang mga nakita niya noong bata pa siya na kahit na musmus at napaka-inosente pa niya, ay nalaman niya ang mga pinaggagawa ng kanyang pamilya. Hindi siya naniniwala sa mga himala, third eye at mga anting-anting, ngunit napatunayan niya na hindi siya nagkamali sa kanyang mga nasaksihan. Tandang-tanda niya na dumukot ng mga tao ang kanyang mga kamag-anak. Nakasilip siya noon mula sa kaunting pitak ng nakaawang na pinto sa basement sa underground ng floor ng bahay nila. Nakita niya ang iba't ibang instrumento at makinarya sa pagpatay ng tao na siyang ginagamit nila sa kanilang mga biktima. Naalala niya kung paano pinagpipira-piraso ng kanyang Uncle Fred ang mga kamay at paa ng isang binatilyo. Gamit ang palakol, kinuha niya ang malaking palanggana at isinahod ang masaganang dugo na nagmumula sa mga sugat nito. Pagkatapos, pinutol niya ang dila sa pamamagitan ng hunting knife. Hindi pa siya nasiyahan at inilabas pa niya ang mga mata nito sa pamamagitan ng screwdriver. Habang ang Auntie Janice naman niya ay abala sa pagbubunot ng mga ngipin ng isang batang teenager sa pamamagitan ng plies habang binubungkal ang mga luha sa mata nito na hindi makasigaw sa sobrang sakit. Makalipas ang ilang sandali ay gumamit siya ng hunting knife upang mailabas ang lahat ng internal organ ng bata. Pagkatapos ay lumabas sila ng silid at nagtungo sa kwarto kung saan narinig niya ang mga kakaibang orasyon kasabay niyang narinig kung papaano lantakan at kainin ng mga ito ang lamang loob ng mga biktima nila. Sa puntong yun ay nasindak si Rico sa lahat ng kanyang nasaksihan at takot na baka kung ano ang maisipang gawin ng pamilya sa pagkakataong mahuli siya. Hindi niya sukat akalain ang mabubuting pagpapakita ng kagandahang asal ng kanyang pamilya ay binabalot ng kung anong madilim at karumal-dumal na sekreto. Hindi niya malaman kung anong kalapastanganan at paglabag sa Diyos ang isinagawa nila upang matupad ang simpleng tradisyon ng kanilang pamilya. Samantala, balik tayo sa kasalukuyang nangyayari. Muling nanumbalik ang kanyang katinuan at napako ang atensyon sa hapagkainan. Subalit laking gulat na lamang niya nang makita ang sarili na nakatali ang mga bisig sa kanyang kinauupuan. Habang nakatitig ang lahat, parabang may kung anong seremonya at sa kanya ito gagawin. Hindi niya nagugustuhan ang mga nangyayari at kung ano-ano na ang pumapasok sa kanyang isip. Pumalag siya sa kanyang kinauupuan subalit napakahigpit ng pagkakatali at wala rin siyang nagawa kundi maghintay sa susunod na mangyayari. Walang ano-ano
lumapit ang tiyahin ni Rico. Pinahiran siya ng dugo sa kanyang mukha. Sumunod naman ang iba pang mga kamag-anak. Hindi niya maintindihan kung bakit. Punong-puno ng dugo ang kanyang mukha, gayon din ang damit. Kasabay nun ay sumambit ng kung anong Latin na orasyon ang kanyang ina. At mistulang binibindisyonan siya upang maging tulad rin nila. Lingid sa kaalaman ni Rico na taon-taon ay isinasagawa ang pagbibinyag kada miyembro ng pamilya na hindi pa nakaranas ng pagkain ng laman ng tao. Sumasailalim sa ganoong ritual upang maging ganap na kawangis ng kanilang angkan na isang aswang. Ito na ba ang sinasabi ni Mama noon na natakdang panahon? Sambit ni Rico sa kanyang isip. At ganun nga ang nangyari. May malaking syringe na tinurok kay Rico at yun ay naging rason na para mag-hallucinate siya at mawala sa kanyang sarili. Makalipas ang ilang sandali ay nagmulat siya ng paningin at unti-unti niyang tinanggap ang mga isinusubong pagkain mula sa kanyang tiyahin. Ilang sandali pa ang lumipas, nagising ang natutulog na diwa ni Rico at bumalik sa katinuan. Kasalukuyan siyang nakaharap sa kanyang buong pamilya. Tatapwa't puno pa rin ng agam-agam at kalituhan ang kanyang pag-iisip, ay buong lakas siyang tumayo hanggang sa nakalikha iyon ng kaguluhan. Hindi ako papayag na maging bahagi ng ganitong makasalanang gawain. Patawarin ninyo ako, pero ayokong maging ganap na aswang. Wala sa hinagap ko ang kumitil ng buhay, kumain ng laman at dugo ng mga tao. Malaking kasalanan sa Diyos itong ginagawa ninyo. Sambit ni Rico. Tumayo ang tiyuhin niya nga, si J.L. Deberto. Sa kanghangal! Wala kang kwentang miyembro ng pamilya. Mas gugustuhin mo pang lapastanganin at lumabag sa tradisyon ng ating pamilya para sa sarili mong kagustuhan? Hindi ka na dapat mabuhay pa. Nagtangis ang mga bagang ng kanyang tiyuhin. Dumilim at bumangis ang kanyang anyo. Gayon din ang mga nakapalibot na kamag-anak. Nakaramdam siya ng kakaibang takot habang pinagmamasdan ang pagbabagong anyo ng kanyang angkan. Subalit hindi na napigilan ni Elena na kanyang ina na masaksihan pa niya ang malagim na katotohanan ng kaanyuan ng buong pamilya niya. Hinila niya palayo si Rico, palabas ng mansyon at inilayo sa kanyang mga kamag-anak. Tumakbo ka na, Rico. Iligtas mo ang buhay mo, anak. Patawarin mo ko. At hindi ko nasabi sa iyo ang buong katotohanan. Wika ng kanyang ina. Napakunot noo si Rico at nagsimula siyang maguluhan sa mga sinabi sa kanya ng butihing ina. Pinakasalan ko ang iyong ama kahit alam ko na pumapatay siya ng mga aswang. Namatay siya sa pagtatanggol sa akin noong nalaman ng mga kapatid ko na pumupuksa siya ng mga katulad namin. Pinagsisisihan ko ang araw na yon at hanggang ngayon ay nilalamon ako ng aking konsensya. Kung kaya't wala na akong ibang paraang maisip kundi sabihin sa iyo ang natatangin niyang lihim. Magtungo ka sa lumang bodega ng bahay natin. Hanapin mo sa baol ang medalyon ng iyong ama. Isuot mo yun upang maprotektahan mo ang sarili mo sa pagsalakay sa iyo ng mga aswang. At pagkatapos, magdikdik ka ng mga asin at bawang. Saka ilagay mo ang mga sangkap bilang bala ng baril ng water gun na matatagpuan din sa loob ng baol. Iyon lamang ang tanging paraan, anak, upang maputol mo ang tradisyon ng ating pamilya at mapatay mo kaming lahat. Dagdag pa ng kanyang ina. Pero mama, parang hindi ko po kaya. Wika naman ni Rico. Namumukdo ang mga mata ni Rico habang nakatitig sa mga mata ng kanyang mahabaging ina. Anak, ito lang ang tanging paraan upang makatakas ka sa kadiliman. Hindi man tayo magkasama dito, magkikita rin tayo sa ibang pagkakataon. Patawarin mo ko.
Hindi ko sinasad... Hindi na natapos ng kanyang ina ang sasabihin ng mapansin ni Rico na may nakatarak na malaking espada sa dibdib ng kanyang ina. Paglingon niya sa bandang kanan ay napansin niya ang kanyang tiyuhin na si Gaspar na galit at nanglilisik ang mga mata. Nanlaki ang mga mata ni Enrico at halos nanigas siya sa kanyang kinatatayuan, lalo pat napansin niya ang malalaking pakpak ng kanyang tiyuhin na may ilang pulgada ang haba. Tila pakpak ng malaking ibon. Matatalim ang mga pangil at humaba ang dila ni Gaspar at akmang sasalakay na niya itong si Rico. Nang bigla itong kumaripas ng takbo patungo sa tarangkahan palabas ng mansyon. Nanlilisik ang mga mata habang tumutulo ang mga laway ng kanyang tiyuhin. Kasabay na ipinapagaspas ang mga pakpak, mabilis na lumipad patungo sa direksyon ni Rico. Subalit, nang akmang bubulusok na siya at dadakmain ang binata, ay agad itong nakalabas ng mansyon at dali-daling isinarado ang pinto. Humihingal at halos kapusin na sa paghinga itong si Rico. Paika-ika siyang lumakad patungo sa kanyang sasakyan. Mabuti na lang at nasa bulsa pa rin niya ang susi. Hindi na siya nag-aksaya pa ng panahon, kaya bago pa makalabas ang mga nilalang, mabilis niyang pinaandar ang makina at ginalaw na ang manobela. Hindi niya na naisip kung may natitira pang gasolina ang kanyang sasakyan. Ang mahalaga ay makarating siya sa kanilang tahanan at mahanap niya ang medalyong partikular na mga pangontra sa mga aswang. Gusto niyang maipaghiganti ang kanyang mga magulang sa sinapit nitong kamatayan sa kanilang pamilya. Makalipas ang ilang minutong pagbebyahe, binaybay niya ang kahabaan ng daan patungong Ortigas bago nakarating sa kanilang tahanan. Napakadilim sa buong kabahayan at sa tulong ng liwanag ng kabilugan ng buwan ay agad na nakarating sa may bodega ng bahay itong si Rico. Hinanap niya ang antigong baol. Kumuha siya ng bareta at palakol. Buong lakas niyang hinataw ang malaking kandado hanggang sa bumukas ang baol. Doon niya nakita ang gintong bilog na medalyon. May kalumaan na pero hindi pa naman kinakalawang at kinapaka pa at pinunasan ito ni Rico. At sa tulong ng liwanag ng buwan ay nangislap ang refleksyon ng medalyon na yon. Nilukuban ng takot at pagkamangha ang kalooban ni Rico. Marahil nagtataglay nga ng kakaibang kapangyarihan ang medalyon na magiging susi upang mapuksa ang mga alagad ng kadiliman. Makalipas ang ilang sandali, hinanap niya ang water gun na binanggit ng kanyang ina at hindi naman siya nahirapan. Kinailangan pa niyang magtungo sa tindahan upang bumili ng asin at bawang. Dahil allergic doon ang kanyang ina na nagpapatunay na aswang nga ito. Ang lahat ng sangkap na inuulam nila sa lutong bahay ay hindi nilalagyan ng pampalasang asin at bawang. Maya-maya pa, dali-dali siyang nagdikdik ng bawang, pinong-pino hanggang lumabas ang napakaraming katas. Inilagay niyang mabuti sa loob ng water gun at nang makarami na ay sa kanya inilagay sa sisidlan ang mga sandata. Kumuha din siya ng ilang piraso ng kahoy na kanyang kinayas at pinatulis upang gawing matalas at pantusok sa mga nilalang. Pagkatapos niyang manggayak, ay taimtim muna siyang nanalangin sa Diyos. At sa pagsapit ng ika-12 ng hating gabi, ay nilisan niya ang kanyang tahanan. Buong tapang siyang nagbalik at nagtangkang pumasok muli sa mansyon kung saan naghihintay sa kanya ang 30 miyembro ng angkan nila. Pagkapasok niya sa loob ng mansyon ay sumalubong sa kanya sa sala ang kanyang pinsang si Adam na mistulang halimaw na. Napakahaba ng kanyang dila
at tigmak ng dugo ang buong bibig. Sinugod siya nito pero bago pa siya masakal nito, ay agad niya na itong nasipa. Tumilapon ito sa sofa, subalit mabilis na nakabawi. Tumalon siya sa ere at pagkatapos ay pumaikot-ikot sa direksyon ni Rico. Ngunit itinutok lamang ni Rico ang suot niyang medalyon. Umiwas ng tingin si Adam pero mabilis na naikasa ni Rico ang water gun. At dito'y tinira niya ng likido sa buong mukha itong si Adam. Unti-unting nasunog ang balat nito. Umuusok ng makailang beses bago siya tuluyang sumabog. Hindi pa doon natatapos ang lahat. Sumalakay pa ang ilang pinsan niya, tsuhin at tsahin niya. Subalit mabilis siyang umatake at pinagbabaril niya at pinatamaan ng matutulis na kahoy ang masaselang bahagi ng katawan ng mga ito. Sumirit ang dugo at lahat ng mga ito ay napatay. Nasira ang ibang mga antigong kagamitan sa mansyon nila hanggang sa bumagsak ang mga gasera at lampara na ikinasunog ng ilang bahagi ng mga silid. Tanging ang natitira na lang noon ay ang tsuhin niyang sina Gaspar at Idelberto. Sila ay kabilang sa malalakas na uri ng aswang ng kanilang pamilya. At sila din ang mga orihinal na nagtatag at nagpakalat ng salinlahi ng mga aswang sa kanilang angkan. Sa unang pagkakataon ay nahirapan si Rico na sagupain ang kanyang mga tsuhin. May kung anong mahika at mga tagabulag ang mga ito. At bigla-bigla na lang naglalaho sa dilim. Nagbabalat kayo din silang mga mababangis na aso at panakanakang umaatake kay Rico. Nauubos na noon ang laman ng kanyang water gun. Nabali din nila Gaspar at Idelberto ang hawak na matulis na kahoy ni Rico. Makailang beses na sinikmurahan ni Gaspar si Rico at pagkatapos ay inihagis siya ni Idelberto sa iba't ibang sulok ng silid. Gumagapang na noon si Rico at naghahanap ng anumang pananggalang subalit pinanghihinaan na siya ng katawan. Buong lakas siyang kinaladkad ni Idelberto, iwinasiwas niya sa may bintana si Rico. Pagkatapos ay sinakal ng buong higpit. Hindi ka na dapat mabuhay ng masaya at mapayapa. Bilang kaparusahan, tanggapin mo ito! Ibinukan ni Idelberto ang kanyang bibig at lumitaw doon ang isang perlas na itim na pinaniniwala ang pinagmumulan ng kapangyarihan ng aswang. Ito ay maaaring ipasa ang pagiging aswang sa pamamagitan ng pagtanggap at paglunok ng itim na perlas. Nagdedeliryo at nahihilo si Rico sa oras na to. Hindi na siya makahinga pero pinilit ni Gaspar na ibuka ang kanyang bibig upang isubo ni Idelberto ang itim na perlas. Sinikap pa rin na makawala ni Rico. Kinapakapa niya ang makapal na kortina hanggang sa maramdaman niyang may nakakapasong init na tumatagos sa tela ng kortina. Napagtanto niya na nagmumula ang init mula sa sikat ng araw. Mag-uumaga na. Wika niya sa kanyang sarili. Inipon niya ang natitirang lakas at hinablot ang kortina. Halos mapunit ito ng makailang beses hanggang sa mabuksan ang bintana at tumambad ang tumatagos na sikat na init ng araw. Napalingon ang dalawa niyang tsuhin at nasilaw sila sa liwanag. Agad na nabitawan ni Gaspar si Rico. Bumalagbag sa sahig si Rico habang umuubo ng malakas. Lumipas ang ilang minuto at nanumbalik na siya sa katinuan. Tumayo siya at bago pa siya mahawakan ni na Idelberto at Gaspar, ay buong lakas niyang itinapat ang medalyon sa sikat ng araw. Lumikha iyon ng marilag na liwanag kung saan tumama ang malakas na pagsabog sa buong kabayan at nasunog ang buong katawan
ni na Gaspar at Edilberto. Nagkaroon ng malawakang pagsabog. Halos yumanig ang buong mansyon. Kaya naman dali-daling humanap ng lagusan, papalabas itong si Enrico. Habang siya ay umiiwas sa mga nagbabagsakang semento at graba. Nakakita siya ng makipot na daanan. Patungo sa may pintuan. Mabilis siyang sumiksik papasok sa loob at pagkatapos ay buong lakas niyang pinilit ang bisagra hanggang sa tuluyang mabuksan niya ang pintuan na yon. Pagkalabas niya ay tumalon siya upang makaiwas sa tuluyang pagguho ng buong gusali. Nawasak ang matibay na pundasyon ng institusyon na nilikha ng kanyang pamilya sa loob ng napakatagal na panahon. At ngayon na napuksan na niya ang kasamaan ng kanyang buong pamilya, ipinangako niya sa kanyang sarili na kailanman ay hindi siya magpapadala sa anumang atraksyon o tukso ng kasamaan. At kahit kailan, hinding-hindi siya magiging tulad ng kanyang angkan.